Sorry naman. Lain na po na sige taglang tog TikTok ay. Dahil buhaton. May ay kaog ng ka. Ngita ko silingan di. May wag marang oy. Ay, marang ng ka dahil. May nang ka ito brad kapayas man. Ay tura ding nang ka. Itong ning nagkaan. Namiyan ning nagka oy. Mas kalamit si saya ha. Sana all. Bundok di kayo. Sama saka bundok sa rumah. Di ko mahulaan kung bakit pag ako'y na... Uy, naku na. Uy, kapit ko matigbasan na. Muulit ko kay... Di pa mo ang mat. Uulan eh, siglit so eh. Mga siguro kung nang kano, kay lami na kayo kuan ba, lami kayo igugmas eh. Mga siguro kung nang kayo, silingan. Tiba-tiba ni sudanan ni bro lami gani kuan bagulayon. Kita ko be. Abro ito lang nako panitan sa balay kay. Isa ra gini na makasakop na. Lugo ni ba? Adto ko eh. Balay. Uy namin, nakailag ko, nakunang ka oh. Uy, yun ang awat ng kanang kadya. Mo din eh. Mo ang gining tinanom. Nadikit tinanom dire. Nung nilog man kani akong nangka. Sumbong tikang papa. Tanawag yun. Sumbong tikang papa. Pa! Hindi nagbadlong-badlong lang dito ba? Unsa man na? Kinsa man na siya? Siya nga kong gigugmang nga gipasikitan ra ko niya. Sa dinami-dami ng lalaki, puta bakit ako pa nadali? Tara, andun na nak. A few moments later. Patay na yung papa. Gagawin si papa, uy. Isog pa siyang naong oh. Asaman dapit di anak? Asaman dapit di anak? Pag tinarang, da pa ba? Tura pa oh, nag-away sa kuwapan, ngawat agog ka. Nga, sa silingan, ginato na, ingon na si iya daw. Nagpaong, may askar na, na. Tara, ito na nak. Yun sa man mga anak dong. Wala kol, gigugbaran ako siya, gipasakitan ako niya. Di ko na bilang kung ilang beses nasaktan. Ay kog binuangi ha? Ay kog binuangi dong. Mo ko na binuang kol. Gigugma man ako siya pero gibiyaan ako niya. Scars, takot na akong masugatan. Mga Ikaw sa amin mo diya, anong gawin mo? Ako man ang nangka. Siya man ato kol. Di man ako atukol, siya man kol. Anong ako may pasingin lang? Dala magay ko pa, tanawa pa nga. Ako na nagkawat pa, tanawa. Mulibod na, tanawa pa. Oh, na. Islam gila tinuod tagiyan eh. Ang tinuod. Gimahal na ko siya, pero nga naman, pagkabot sa panahon, napulaan siya sa ako Nga nung ibiyamin siya sa ako nga, gigugma man na ko siya. walang iyong pag-ibig mo. Siya. Wala ko siya pasagdi. Gipainom na kong tubig, gipakaon na kong dukot, gipainom na kong ginamos, dugas ginamos. Nagkaroon iyara kong biyaan. Kalami si karang naong. Makinig ka! Mga nangyayari sa atin, pagod na rin akong ingay. Naong. Na, naglagot yung kurong adlaw kay nangawat pa mo sa kong nangka. Mga buwang manggang putang ina nyo. Ha? Yo, ulan kayo diri guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa inyong video ha. Sa inyong man ninyo. Gihuman yun ninyo. Human po din ang relasyon. Bye. Na, shout out na sa mga vlogger. Hinaot nga magkuhan. Sige to. Subscribe. Subscribe din ninyo ang mong YouTube channel. Buyogot ng Malungon. Amen. Hold up. Cut that singing shit. X-Me! Paano nalabala kung di kami lumabas? Paano kung yung mga kanta namin ay di malakas? Paano nalabala kung di kami magaling? Eh di sana di nyo kami titingalain. Di namin kasalanan kung ba't di na kayo mabenta nung kahit ano mangyari, basta tayong dalawa ang magkasama, yun lang ang mahalaga. Di na ko magdadalo ang isip kong gusto kita. Kitang-kita ko rin ang saya sa iyong mga mata. Let's keep a boys to the motherfucking grave, bitch. Never stay the same, man, you know I never change.
Niggas acting like they wanna know me. Freddy ain't no phony, tried to check me, it's a warning. Oh shit. Here we go again. I'm from the shadows, like the gallows made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's 300. Left the battle, the ravaged, attacking, and we set the bodies up. Gusto kong lumipad, gusto kong lumayo. Ayoko nang danasin muli ang pagkabigo. Ang dami na nangyari sa paligid. Sa kapayapaan, gusto ko na makasilip. Pwede kaya ako sang umami. Gusto mo akong balitan, sige lang, kaya ko naman. Di ko mawalan kasi ako ng lakaan. Mas mainam pa, mawalan ako ng taong lolokohin lang ako. Lolokohin lang ako. Yeah. Oh, oh. Na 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 na. Meron akong tina. Mahirap bang ibigay sa katulad ko? Isa lang naman ang pakiusap ko. Di mo ba napapansin na nilalambing kita kahit di nagkatampo? Huwag mo na ako tanungin na kung ano, basta ipikit mo lang ang mata mo. Kaya ako sang umami. Gusto mo akong balitan, sige lang, kaya ko naman. Di ko mawalan kasi ako ng lakaan. Mas mainam pa, mawalan ako ng taong lolokohin lang ako. Lolokohin lang ako. Hindi ko alam ba't ako natatawa. Nakaupo, nakatulala. Hindi ko alam kung ba't ako natatawa. Kanina lang kumakatok ang Di naman ako dating ganito, dati sa akin na lahat laro lang. Pero simula nang nakilala kita, inaamin ko na ako ay naguluhan. Kasi biglang nagkaroon na lang nakabuluhan. Para sa akin ang mga salitang mahirap ay palawanag, pero ang katotohanan pagmamahal na pala ang kahulugan. Pwede ko mga yung number name mo, mega. Ay nagkabala ka kay tarungon mantika. Unya librihan tikag load, magtiksanay. Di ko na bilang kung ilang beses nasaktan. Kinalimutan ko na yan. Kung sinong aalis at hindi na babalik, ay wala na akong pakialam. Di na baling mag-isa, importante masaya, yun naman diba.